Layunin wireless Pampanga. Oye, kamatira tayo. Paigit kayo sa banda, paigit kayo. Baka ba tamaan kayo dito? Maningis ka na ba ng Kayo na ako dito. Give me ako, give me ako. Give me ako. Then may GC ako. Grabe ka na po ako. Kay, tambat mo. Nakuha niya. Hello. Kaya Fortuna, mahal ba? Okay. Dala ang cross mo. Parang lang.